What's up mga badino? So magandang araw, magandang tanghali, magandang gabi sa anumang oras ng panood ng video nito mga badino. So into this video mga badi, may ayusin tayo mga badi. So ito badi ang dumating ng badi. Ano to badi? Crown Pro 2008R no. Badi galing sa shop to. So silipin natin mga badi no. So bago natin simulan ang video na to, roll the intro muna para parang pro. Ito mga badi no. So nakalagay sa bag, tinanggal nila to badi. Dinala sa atin dito gabi na mga badi. Sige, overtime natin to. Hindi nila kaya ito mga badi no. So crown to mga badi, yung sound box nito badi. Ano nila? Iniwan nila ito to. Dinala nila nito. Ito yung dinala nila. Mag-tripod tayo, hindi makuha pag isang kamay lang no. So okay, kunin natin badi. Lagyan natin sa tripod yung cellphone kasi hindi natin makuha pag isang kamay no, yun to. Ay, ito mga badi. Crown Pro 2008 no. 8R yung brand no. Yan. Crown Pro 2008R. So yung box nito mga badi iniwan nila. Yan, kinakat na nila dito kasi mabigat ngayon badi. Di 12 yun badi no. So ito ang problema nga plan nito badi, sumugong lang badi ang lakas ng humming no, humming sound. Pinalitan na nila to ng mga badi, IC. Hindi pa maganda pagkalagay ng IC no. Ito. Itong IC na to. Hindi pa nilagay yung stopper ng IC oh. So yan, pinilitan na lang IC, mga kapasitor, pinilitan na daw nila. Ito mga kapasitor, pinilitan na lang daw. Ganun pa rin mga badi no, humming sound daw ng badi. Check natin kasi sumasakit na daw ulo nila dito. So ito yung mga palang wire nito badi, in-explain sa atin no. Itong red and blue. Red and blue sa woofer to. Ito namang white and yellow sa tweeter. So yun lang tinanggal nila badi, yung box no, tweeter. At saka ito may battery to badi, yung 12 volts sa motor. Dito nakasaksak. Yan. So yan badi, tirahin natin to ba no? So muna natin to, visual check naman, okay naman na tininingan ko. Yun na tinanggal nila no. So ang findings nila dito badi, kasi tinanggal nila yung kapasitor, pinilitan nila ng kapasitor, bago na yung kapasitor. Yan, bago na yung mga kapasitor nila nilagay. Tapos yung IC daw nilagay nila. Ewan ko kung bago ba yung IC nilagay nila no. So hindi natin sure kung bago yung IC no. Pero parang bago yung IC oh. Ito yung IC amplifier nya. Humming sound pa rin no. Ang lakas ng humming daw. Tapos yung nila dito is ito na yung suspect na nila yung sa transformer Nako. So yan. So titingnan natin mga badi no. Check natin to tapos explain ko sa inyo kung anong pinilitan natin, saan tayo nag-check no. Para ganun na lang, para mabilis no. Hindi tayo tagalan sa video na to kasi 8 minutes lang yung video natin, okay na. So yun na. So ito yung niya mga badi no, forma no. So yung box at saka speaker iniwan na doon, tinanggal na lang yung mga wire na yan no. Walang problema yan, may speaker naman tayo, testing natin no. Okay, testing natin muna kung totoo bang nag-humming sound to no. May speaker naman tayo dito pang testing. So okay, ayun mga badi no, nilagay, tinatap na natin yung sa woofer. Ito, positive at saka negative no. Ito yung sa woofer no. Ito yung sa woofer ng wire. Papunta yan dito mga badi sa dito sa sound box natin no. Yung sa woofer na box natin. So try na natin badi, i-plug natin kung nag-humming ba no, kung gaano kalakas yung humming niya. Okay. So dito pala yung on off niya mga badi, may on off to dito. Naka-off position pa yan siya. So i-on natin yan, plug muna natin muna no. So okay, kunin natin yung plug. Ito yung plug. So plug muna natin dito, tingnan natin kung walang short dyan, baka pag plug natin dyan uusok no. So okay, plug na natin. Yun, umiilaw naman siya badi, huwag muna natin i-on, titingnan muna natin. Yan, nakailaw naman yung power nya no. So ngayon i-on natin badi no, tingnan natin kung lakas ba yung humming. Ito yung on nya, ito sa baba, dito banda, i-on natin. Yun badi, nag-humming nga mo badi no. Yun no. Narinig niyo yung humming mga badi? Yan. Yan. Nag-humming nga badi. Lakas ng humming no. Anak ng titing. Nag-humming nga badi. So lakas ng humming niya mga badi no. Tapos yung ilaw niya dito, papatay sindi oh. Yan mga badi, yung problema ng mga badi no. Tingnan natin kung uminit. Putay na, sobrang init. Tanggalin mo na. Hayop. Sobrang init ng amplifier badi. Pwede ka na magsindi ng sigarilyo dito mga badi no. Sobrang init ng heatsink nya oh. Nakakapasok pag dito ka no. So ilang seconds pa lang yan, sobrang init na ng mga badi no.
hindi mo mawakan yung heatsink. So possible lang ano nito problema is sa amplifier mga buddy, no. Kasi marami na tayong encounter ganito, amplifier mga buddy. Itong IC na to. Titingnan natin kung anong value ng IC niyan buddy. Sana meron tayo, pag wala order tayo. Ang mahal pa ng mga IC dito sa amin, no. Sa store na to, times 2 sa times 3 sa online, no. So yan, ito yung forma niya mga buddy. Ang init ng ano niya buddy, yung findings natin, no. Pero pinilitan daw nila mga IC buddy at saka kapasitor, yung mga kapasitor yan, bago yung tatlo yung kapasitor yan, filter ata yan, filter kapasitor niya, no. Hay nako naman, oh. Yan mga buddy, sobrang init ng ano niya buddy, hindi natin mawakan, no. Kung dito kayo, no, ito, oh. Ilang seconds pa lang, no. So possible na short yung IC dyan mga buddy. Iwan ko, but humming pa rin, panitan nila ng IC, baka sira yung pinalit ng IC, no. Or ganito ang nangyari dyan buddy, no, scenario dyan buddy, pinilitan nila ng bagong IC yan, tapos may ibang sira pa sa board, no. Yung board na yan, baka may ibang sira dyan sa board, agad-agad nilang panilitan, hindi nila chinecheck, no. Yun ang scenario dyan mga buddy. Kasi pag magpalit ka ng IC buddy, dapat i-check mo muna yung paa ng anong dyan buddy. Pero dyan banda, no. So ilawan natin kasi madilim, no. Ilaw tayo dito. Yan, okay, kita na yan, oh, yan. Yan, possible dyan buddy. Dapat bago ka magpalit ng IC, no, dapat bago ka magpalit ng amplifier IC nyan, i-check mo muna yung paligid nya dyan, baka may ibang sira yan, siradong paglagay nila short agad, no. Yun ang scenario dyan mga buddy. Kasi ako, hindi ako magpalit agad ng amplifier IC pag hindi ko chine-check muna, no, bago yung ano. Dapat check mo muna siya. Hirap pala ng isang kamay hayop, no, pag mag-record ka, no. Sige, ganyan na lang. So yan buddy, no. So tip ko sa inyo mga buddy, no, yung mga lalo ng mga baguhan, no. So huwag kayong maglagay agad-agad ng IC. I-check nyo muna yung board nya, yung sa paligid nya, no. Sa paligid nyan, yan dito, yan. I-check mo na lahat yan kung tutusin, no. Check mo lahat kung okay na siya bago kayo magpalit ng IC. Baka pinilitan ng IC, kahit bago pa yung IC pinalit niya dyan, hindi siya nag-check ng ano dito sa board, masisira talaga yan. Kaya sabi nila pinilitan ng bagong IC, mga kapasitor, ganun down pa rin. So yan ang ating ano yung buddy, troubleshoot ngayon. So okay, troubleshoot ko muna ito mga buddy. Sabihin ko na lang sa inyo, i-explain ko na lang sa inyo kung anong pinilitan ko, saan ako nag-check, no. So okay buddy, post ko muna yung video buddy, no. Tinanggal na natin mga buddy yung amplifier dyan, no, dito banda, no. Tinanggal na natin, ito na siya. So hayop mga buddy, bago nga yung IC mga buddy. Tama yung sinabi nila, no, bago yung IC, no. Yan, no. Kita nyo mga buddy, bago. Ano nga pala IC nito buddy? TDA 7294 mga pala to. Ito itong IC na to, TDA 7294, no. So bago nga talaga yung IC, oh. Siguro nilagay lang to agad, wala nang check sa palibot nito. Eto, hindi na chine-check ng palibot siguro mga buddy, no. Nilagay agad yung IC niyan bago, no. Pagbili, salpak agad, yun. Kaya kung may problema yan, sigurado na naman yan. Tapos humming na naman, yung sinabing uy, bago ng IC, bago ng kapasitor, humming pa rin, no. Hayop naman, oh. Ito talaga, oh. Yan ang sinasabi ko sa inyo mga buddy. Pag may sira kasi, pag mag-short yung IC niyan, kahit anong IC yan, kahit anong amplifier IC yan, pag mag-short yan, i-check nyo muna yung palibot dito, yung board. Palit-ulit tayo ng ano, no. I-check nyo muna, tapos bago nyo ilagay yung IC, yan ang talagang, yan ang napapala, no, sa mga ganyan, no, ilagay agad, no. So ako, bago natin yan ano, check muna natin palibot nito. Saka may ibang sira yan, tapos lagay mo agad yung IC, no. So yan, bago nga talaga yung IC nilagay nila, oh, yung kapasitor, no. Yun, kaya taas kamay, surrender sila, sumakit yung ulo. Gabi na din lagay sa atin, o pinapa-rush ito mga buddy, kasi gamitin to sa Christmas, no. Ilang araw na lang, no. So yan, sige, tirayan natin to buddy. Sana maayos natin to para makatulong naman tayo sa ating kapwa technician, no. Okay mga buddy, post ko muna. Okay mga buddy, no. So tinanggalan natin yung IC mga buddy, yung amplifier IC niya mga buddy, no. Yung TDA 7294, no, dito yung IC. So short yung IC niya mga buddy, ito short yung dalawang paa niya dito mga buddy, oh. Pag ganun niya kasi yan dito, itong ano na to, short yung dalawa dito, no. Yan, short yung dalawa dito buddy, pakita ko lang sa inyo buddy, no. So pag ganun yan siya buddy, diba?
So dito, itong dalawang paa na to. Short yan mga buddy. Pakita ko sa inyo yung sa tester, no. Yan. Tester natin. Extend, naka-extend tayo. So ito yung dalawang mga buddy, no. Itong dalawang paa, no. Check natin. So yan. Short yung mga buddy, no. Kahit baliktarin natin yan, may reading yan mga buddy, no. Kahit baliktarin natin, may reading yan. Yan. So short siya mga buddy. Kaya sobrang init, no, kahit ilang seconds pa, no. So may pamalit tayo mga buddy kasi actually tinawagan ko sila na mabilis lang ng bago, no. So inatid sa atin kanina mga buddy. Ayan, dito. Ito may bago tayong ganyan mga buddy, no. So check natin yung paa kanina, chine-check ko na short, no. So sa bago kung kung hindi to short, no. Kasi bago to, oh. Yan, bago yan. So kanina yung itong dati niya is short yun. Itong dalawang paa, no. Ito. Pag ganun kasi yan, ito. Itong dalawang paa, kita ko lang, hindi kita kasi sa camera, no. Yung dalawang paa, no. So ito check natin, tingnan yung tester ng mga buddy, no. Kung may mukhang short siya, no. So pag ganun siya, ibig sabihin itong dalawa na to. Yan, pakita ko sa inyo mga buddy kung short buddy. So wala siyang short mga buddy, no. Tingnan nyo, sa 10 lang siya, no. Kabilaan, baliktarin natin. Yan, wala siyang short. So hindi short yan buddy. So okay, nalagay na natin tong bago mga buddy. Bali na check ko na pala tong mainboard niya buddy, no. Ito. So okay naman siya buddy. So ang pala buddy dito, wala siyang problema dito sa board niya. Ang problema nito, itong dating nag-short dito is ganun siya, yung pagtanggal ko kasi niyan buddy, hindi nakalapat sa heatsink yung ground niya. Ito, hindi nakalapat, hindi na screw nila. So yun ang pagkakamali nila, no. So yun ang nila, hindi na nalapat sa heatsink. Kasi may heatsink yan, yung body ground niya, no. Kailangan ng heatsink kasi uminit kasi yan. So yan, so ilagay natin itong bago mga buddy. Ilagay natin ang heatsink, lahat kompleto na. Tapos i-check natin, no. Check natin ulit, no, kung may humming pa o uminit siya sobra, no. So check natin. Okay, so pause ko muna para natin to, malagay natin to. Yan, malagay natin, tapos lagay natin ng heatsink, lahat na, no, connection nya, tapos testing natin. Okay mga buddy, so yan mga buddy, no, na-install natin mga buddy. Yan, nalagay na natin sa nya, sa dati niyang forma, no. Yan, na-install na natin. Okay, so check na natin. Time to para magkalaman na, no. So yan, pinalit natin mga buddy, no. So inano ko talaga tong screw nito, i-secure natin yan, no, itong IC nito, para didikit talaga sa heatsink, para kung iinit siya, i-spread yung init niya dito sa heatsink. Yan ang purpose ng heatsink mga buddy, no. Kasi pag wala yan, yung ng IC mismo is pag iinit yan, hindi na kaya kasi hindi niya ma-spread yung heat, yung init. So yan, nalagay na natin, na-install na natin, no. Okay, so testing natin mga buddy. Hopefully na wala na ibang sira, no. Yan lang, no. Ito nga pala yung speaker wire. So lagay muna natin dito, connect muna natin yung speaker wire nya dito sa ating subwoofer na DIY na box. So ito yung positive, ito yung positive nya. Yan, no. Connect muna natin lahat ng wire para matest na natin. Ito blue, ground, negative. So dito natin yan i-check. Tatap. Sinsya naman buddy, mag-isa lang tayo mo, walang maghawak ng mobile, no. Naka-tripod yung mobile natin, kaya yan. Okay, tingnan natin sa monitor kasi. Okay, so yan, nakatap niya yung dalawa, no. Galing yan dito sa ating subwoofer sa ubos. Yung box dyan, yung box dyan sa itim, ito yan box. So yan lang brother natin, testing lang naman natin Okay, hawakan muna para hindi matumba. Yan, ito na, nakakunik yung dalawa. So ito palang yellow tsaka buddy, white sa high, ito sa tweeter, no. Itong yellow tsaka ito white sa tweeter, yan dalawa. So hindi mo natin i-test yan, ito lang whooper na i-test natin, dalawa, blue tsaka red. Okay, so test muna natin yun natin. Itap muna natin to, kung iinit siya wala, may ibang sira, no. Kaya ilang seconds lang, init na talaga yan So
So para lagyan natin ng power. Tingnan natin kung init pa o ano, o mag-humming pa ba. Kung may humming sound pa ba siya, no. Lagyan natin yung ano, tawag dito, yung power cord niya. Ito lagyan natin muna para matesting na natin. Saksak natin yan. Ayan, saksak na. So naka off indicator siya, no. Ayan, itaas natin konti yung tripod. Kita lahat. Ayan. Okay, naka off na. Ano siya, okay. So lagyan na natin ito mga buddy, no. Pakita natin, plug natin to. Naka off, plug natin. Tingnan natin kung walang short, baka nag-short yung binalata natin. Tap natin, uy, delikado ngayon. Buti na lang na nakita natin. Ano natin. So, lagay natin to. Dapat dito mag-short. Goodbye IC natin dito. Amplifier IC natin. Mahal pa naman yan. 470 daw yan eh. Isa eh. Iba din, lagyan natin ng harang ito. Lagyan natin ng harang para pwede natin bitawan, no? Yan. So, kuha tayo ng RCA to TRS pang cellphone. So, RCA lagyan natin ito. Testing natin ba di kung tutunog, no? So, parang tutunog ito. Okay na ito eh. So, yan. Kuha tayo ng ating tawag dito, iPad. Open. Lagay natin sa YouTube. Ito NCS, testing natin. Yan, balik tumunog na. Okay buddy, tumunog na mga buddy, no? Okay na siya. Ayan. Ito nakakonik yan buddy, no? Ayan, punta dito ito. Itong wire na to pupunta sa baba, no? Ayan dito. Dito yan. So okay na siya buddy, no? Yung source natin buddy dito. Yung source natin. Volume natin. So volume natin, no, mga buddy, konti. Okay na siya buddy. Hawakan natin yung ano buddy kung iinit ba. So normal ang init niya buddy, no. Okay, normal na yung init niya. Init talaga yan, pero normal na. Okay, so huwag na natin patagalin kasi lagay natin sa box niya to. Okay mga buddy. Okay buddy, no? So okay na tong ano natin nagawa buddy. Okay na tong nagawa natin. So bukas ano na natin yan. Pupunta natin, ihatid natin yan doon sa shop, no? Sa kaibigan natin mga buddy. So okay na siya. Kabit na natin sa soundbox niya kasi nandun yung box niya buddy, no? Yung speaker niya nandun yun. So doon natin testing ulit, no? So bukas dali natin to doon sa shop. Okay? Tomorrow. What's up mga brad, no? So andito tayo sa shop mga brad. Yan. Okay, pasok tayo. So ito yung shop mga buddy, no? So dito tayo mag-ayos mga buddy. Okay. So ito mga buddy, no? Ito yung crown na ano, at ito yung dala nating board. Yan. So ito yung buddy. Ito yung ano natin mga buddy, no? Tinanggal natin. Yan, so i-install natin mga buddy para maano na natin, matesting natin mga buddy, no? Pasensya na maingay dito sa shop kasi sa gilid ng kalsada kasi ito mga buddy, no? Sa kalsada kasi, so yan. Install muna natin yan mga buddy, yung board, no? Okay, ilabas natin board muna. Ito yung board, dala natin. So install natin dyan para makakalaman, ma-check natin, no? Okay? Mga buddy, lalagyan na natin ito buddy, no? Sa kanyang kantahan, no? Ito, yan pala yung camera, yung pinakamagaling ng technician dito sa atin, no? Yung cameraman, okay? So ito ka pala, focus ka, focus.
So ito yung connection niya mga buddy, blue, white, yellow, green, blue niya. So yan, ito yung mga connection niya, pakita mo ito buddy. So yan ang speaker niya, yan, sa Twitter, yan ang speaker niya, ito sa battery. Okay. So ito siya mga buddy, no? So ititesting muna natin ito bago siraduhan mga buddy, para iwas backjab tayo, no? Titesting natin ng 1 oras to mga buddy. Titesting natin ito 1 oras para kung okay na siya, wala nang problema, takpan na natin para iwas backjab mga buddy, no? Para hindi tayo mapaya. So okay, so plug na natin, testing muna natin, no? Pagkita ko sa inyo tumunog. Yan, plug na ito, saksan natin. Yan, dati ito mga buddy, walang display yan, nag-blink yung display niya dito, no? So ngayon iwan natin. Yan, may display na siya, okay na, hindi na nag-blink yung display, no? Okay, ilagay natin sa FM kung gagana, no? Mode. So yan, mana ng FM niya. Karat lang, bayot natin ibang channel. Karat lang, no? Sa antena yan mga buddy, no? So at least meron na siya mga buddy. Yan, dito. Ayan mga buddy. Okay, tumulog na yung FM niya buddy. So ititesting muna namin ito 1 oras. So ititesting na natin ito 1 oras. Pabalik na natin. I-post muna natin video. Pabalik tayo 1 oras. Kung okay na, sisaraduhan na natin. Okay. Nalagay na natin buddy. Almost 1 hour na testing natin mga buddy. So yan, okay na siya. Almost 1 hour. Okay naman. Wala namang problema. So yan, nilagay na natin yan. Tinakpan na natin. Naka-screw na yan. So yan mga buddy. So okay na siya mga buddy, no? Proud. Okay, that's it. So okay buddy, so uwi na tayo. So yun lang natin ito. Hinatid natin, no? So thank you for watching. God bless. Peace yo. Bye bye.